Hello mga suki, magandang hapon. So ngayon, malapit na mag-spring. So ready na ba kayo sa darating na spring? So simulan na natin, dapat meron na tayong mga pinapatubong mga seeds. So ito, share ko sa inyo kung paano magpatubo ng seeds na mabilis. So kailangan na natin ng tubig at maliit na lalagyan na may takip. So itong seeds na to, ibabad natin ng overnight sa tubig. So nakalipas na ang isang araw, ito na po siya, medyo malambot-lambot na siya at saka may mga na-open na rin na seeds. Ngayon ang gagawin natin, ilipat natin siya sa paper towel. Tapos dapat ang inyong paper towel ay mamasa-masa, okay? Tapos i-fold natin siya at ibalik natin siya sa ating lalagyan. So, tago natin siya sa dark, dry place. At i-check nyo rin everyday. Pag nag-sprout na siya, siguro mga after 2 days or 3 days, ito na po yung itsura niya. Ayan. So, pwede na natin po siya i-replant sa maliliit na paso. So, ganun lang po guys kadali magpatubo ng seeds. Pwede nyo rin magawa to sa sitaw, sa miski anong klaseng seeds po. Lalo-lalo na yung mga maliliit na seeds. So, i-replant na natin itong ating radish at i-update ko kayo. Ngayon naman guys, i-prep muna natin ang ating lupa bago itanim yung ating daikon radish seeds. So ngayon, palambutin muna natin yung ating lupa. Lagyan natin ng pampataba. Ito yung ating homemade vermicompost at saka chicken manure. Importante ito guys kasi ito po yung nagpapataba sa ating mga halaman. Kailangan po ang lupa natin ay mataba. Kumbaga, vitamins po ito ng ating halaman. Parang tao, ang tao kailangan maging malusog. Kailangan niyang kumain ng masustansya, di ba? Hindi kaya uminom ng vitamins. So, ganun din yung lupa. Kailangan natin patabain muna para maging malusog din ang ating halaman. So, itanim ko na tong ating mga seeds. Guys, magbutas lang kayo na maliit. Ilagay ang ating seeds, 1 or 2, tapos takpan. So, ganun lang, madali lang. So, dapat guys, ang spacing natin na medyo wag masyadong dikit-dikit kasi ang radish ay ang daikon radish, lumalaki to siya ng husto. Kaya, kailangan tama lang yung spacing natin. Tapos, lagyan natin ng label para alam natin na may seeds dyan. Kasi, minsan pag hindi ko nalagyan ng label, minsan naaapakan. So, lagi nating lagyan ng label ang ating pinagtaniman at saka lagyan din natin ng date para alam natin kung kailan yung pwede i-harvest. So guys, diligan na natin yung ating tinamin. Tubig ulan po itong dinilig ko para mabilis po tumubo. So, abangan na lang natin sumibol sila. So, update ko kayo. Ito na po yung radish natin. Lumabas na siya. Ayan. Dami na pong lumalabas.
So, sunod na araw, update ko po kayo ulit. So guys, update ko kayo. Ito na yung mga radish nating itinanim nung next week of January. So ito na po yun. Yan. Oo. Radish at saka cilantro po yan. Ito, may mga ano din ako dito, mga seeds. Kaya guys, I hope may natutunan kayo sa video na to. At see you next time sa next ko na video. Have a good day. Bye-bye!